try it. Hello mga guwaps! Good morning! Welcome to Ikat's Vlogs. And there's Chloe. Hi! Ganyan talaga. And there's Chloe. Hi! Look. Ay! Oh! Okay. Citron fruit. Citron fruit ka pa dyan. Look is Jinx. So, mag-breakfast si Chloe. Ito yung breakfast niya. Ni Loops. Smakalex ka siya. And na, eta yung matanda po sa, okay? So, si Bana may pasok ngayon mga guwaps. And, yeah. Kami lang dalawa ni Chloe. So, mga guwaps, naglinis ako sa, sa salamin. So, parang, kailan kaya yung last time kong naglinis dito? Para ang tagal na hindi ko nalinisan tong salamin na to mga guwaps. At saka, nakakainis ito kasi matigas. Matigas siya ibuksan. So, nakakatamad magpunta-punta sa labas. Tingnan nyo yung namin, garden ang, oh my god. Hala. Parang binabagyo. Di ba? So, ngayon lang uli kasi, taong bahay na naman tayo. So, ayan, maglinis-linis kahit konti pag may time. And nakikinig lang ako ng mga stories, mga guwaps habang naglilinis. Muna. Diba? Sa mga guwaps, katatapos ko lang sa paglinis sa sa glass. So, dito na muna ako sa first floor maglinis. Tapos bukas doon naman sa sa second floor. Kasi baka mabigla na naman tayo mga guwaps. Pagka mamaya, kapuyo na naman tayo. Kapoy. So, yan. So, yeah. Lang kami ngayon ni Chloe. Lunch. Ano bang ila-lunch natin? Gawan ko na lang siya ng bread. Or magluto lang ako. A few moments later. So mga guwaps, magluto ako ng dinner ngayon. Lang ako, bake ng chicken at saka mashed potato. Si Bana, andun pa sa work. Meron pa kasi kaming potato. Masayang lang kasi to kung hindi ko gagamitin. Kaya ayan, tayo. Stuffed chicken pala yung lulutuin ko mga guwaps. And yung mga chicken ko, mga maliliit mga guwaps. And nag-struggle ako sa paglagay ng ito. Romcas. Cream cheese mga guwaps. Na may spinach. So, nalagay ko na sa loob ng chicken. Pero, yeah. Hindi perfect. Tapos, meron pa ako ditong mga tira-tira. Mamaya ko na lang to
isabay pag ilagay natin sa oven. So sa ngayon ay ko muna dito. Gisahin ko muna prituhin ko muna yung chicken. I'm gonna help. She will help me mga guwaps to mash the potato. Wait, lalagyan natin milk. Natimplahan ko na ang potato natin. And then, wala tayong pang mash. So, ito lang. You gonna do it? Ha? Wait. Kakunat! I'm gonna photo. So, ito na yung chicken mga guwaps. Ilagay ko to sa oven. Nagpainit pa ako ng oven. And yeah, tanggalin ko lang yung mga toothpick. Baka masunog sa Hindi pa tuluto mga guwaps yung chicken. Pero i-oven naman natin to. Kaya okay lang. So, may sobra pa ako. Ilagay ko na lang to dito sa sa gilid-gilid mga gops. Ano kayang mangyayari dito? Pero sige lang. Let's see na lang. Lagyan na natin. Sayang din kasi. Sa nakita ko lang tong recipe na to sa Nita sa Facebook. Lagyan lang natin. Mga groups. Ay! Yan. Okay. So, ito na mga groups. Ang nimash ni Chloe. Lola, sige tilaw. Masarap. While waiting for the chicken, maghuhugas na ako sa mga tingnan nyo kung gaano kaalat na naman. Makalat. Meron pa kaming kunting rice. So, okay na siguro yan. Ipang partner din namin sa chicken at saka sa So, andyan na yung chicken. Antayin na lang natin. Oh. Uy! Why you put that there? It's not the cool cast. Diyan, dapat. Okay. Nanood siya ng Wicked. Si Papa niya ayaw ng Wicked kasi madami daw singing-singing. Kahapon, si Ivana yung nagluto mga guwap. Kaya lang, medyo na ako mga guwaps, nagmugot kasi mangot. Kasi, ganito yung itsura ng kusina mga guwaps. Tapos yung dito, ang daming mga mantika, mga ay. Sabi ko, ano ba yan? Pero, okay lang. Ilagay naman natin dito sa machine. Alam mo yung mga guwaps, kahit hindi siya fully malinis mga guwaps, yung bahay namin. Pag feeling ko na, kasi alam ko naman kung nalinisan or hindi. So, mga last time, wala talagang linis-linis yung bahay namin mga guwaps. So, parang feeling ko, ang dumi. Kung pupunta ka dito, parang hindi mo makita. Pero, para sa akin, parang ang dumi ng bahay. Kasi nga, hindi ako naglinis. Walang linis-linis.
So, kapag malinisan mo naman, parang feeling ko ang aliwalas ng pakiramdam kapag makapaglinis ako ng kahit makapag-vacuum, makapag-mop. Parang feeling ko ang maaliwalas sa pakiramdam. Moments of truth. Ayan na mga guaps. Wat ik nog iets voor jou besteld. Huh? What's that? What the heck? She got them. Kastje voor zo. Kan je zo gewoon net van jouw telefoon erin doen als je geen zak hebt. Oh, wow. It's Cat's Eye. Her favorite. Het was te laat voor de kerstmis. En Sana voor jou? all. There is a Cat's Eye test. Helemaal niks. Sayang dat allemaal. Ik wil. You forgot your orders. Kan jij ook gebruiken? Parcel. What is this? Oh. Chani. Ala, Clemmy. Oh ja, dit was voor de water. Oh, Heb je de water nodig? voor de lobot? Oh. Voor als de stroom en alles is uit. Oh, dan ik- moeten we dit ik eigenlijk weet nu niet al de water. vullen. Ja. Dan gewoon bewaren, dat is 15 liter. Just in case, no water. En dan niet op papa. Oh, wat? Zo plat? Oh my god. What's that? Ah, voor jouw auto. Ja, ik denk ik doe deze in die andere, dat die is zo plat geworden. Kijk, dit. This one is also Nog flat. zo plat. Dat is alleen maar €2. Hello, nice bag from Cat's Eye. And you can put your telephone there. You can adjust that. Huh? Ja, Wow. wow. Mooi. Kijk eens of die erin past, je telefoon. Dat is je telefoon. Daar. Oh, precies. Nice. Precies. Bedoel je nummers verdrijven? She's a Cat's Eye fan. It's the chicken. Wauw. Cool. Try it. Is it good? Wow. Yeah? Lekker. No. Met spinazie. Zo spaghetti. Ja. Met roomkaas. Sarap. Niet beter. Kautahan! Malamig yung... Oh, masarap siya mga guwaps. Lipat ko lang. Oh, ik vind ook nog iets van mama. Ha? Voor mij? Ano ba ito ilipat? Ito na lang pala. Yan. This looks good. Maar ik doe wel steeds. It's makaleklo! It's makkelijk. Klong klong! Makalek, kain tayo mga guwaps. Siyempre, the rice is life. Kain mga guwaps. That's it.
Ensalada, salade. Het hing in de lucht dat Feyenoord niet door zou gaan met Priske. Maar toen was er ook nog eens die avond dat Feyenoord won van Bayern München. Een historische wedstrijd in dit jaar 3-0. Ja, daarna kon hij niet ontslagen. Daarna doe ik ook iets als u. Ja. Die Filipijnse mevrouw, die vraagt aan de man. Honey? Wat? Honey, wat wil je eten? En dan zegt lasagne. Lasagne, zegt ze nee, je krijgt rijst. Gewoon een vraag.